Dapat siya marunong siya magregalo ng bulaklak. Pero yung bulaklak na mapapakinabangan mo, di ba? Yo, good morning. Kamusta ang lahat? Titignan natin si Ate Ami. Magluluto siya ng napakasarap na labong. Oops. Naninibis siya dahil nagkikwentuhan kami sa about sa multo-multo Alright. Tingnan natin. Masarap yung lulutuin ni Ate Ami. May teknikan siya Ni bukor ko niya una akar di. Ano yung teknika na ginagawa mo? Nagagayat ako ng labong sir. Labong na Anong tawag dito ay? Igugulay ba o adobohin? fishing. Ipising tala ko no sir. Ito Tapos ang magiging sahog niya. pura jay kinta ay. Inihaw na babarat. Alright. Magsalita ka lalamat. Nani wala na lang sa kako kapasip-sip. Wala nang Sinisilip-silip mo naman. Masyado kayong matatakotin Ay age, ang takot klase ka. Takot na akong maglakad mag-isa. Matakot ka na maglakad. Takot na akong maglakad baka may Walang matatakot yung sasalubong sa yung multo. Wala. Ikaw nagsabi niyan may dugo-duguan pa. Alright. Ano pa yan? Teknika ng pang malupitang ni Ate Ami yan, teknik niya. Ano ba yan? Teknik? Mm. Ano ba yan, sir? Binibidyo mo lahat ang mga kilos ko dito ay. Siyempre, ikaw ang ang superstar ng kusina. Wow! Hindi naman, sir. Ikaw, Ate Ami, ikaw superstar naman ang ng nagsasabi kusina. sa akin. Nagtuturo. Ikaw naman, sir. Atan may tinatarya yan, tinatarya labong. Tinadtad na labong. Teknik. Sus, teknik. Teknik. Ready na ang ating uling, guys. Let's cook. So mga girls, kung magpapaligaw kayo, sigurado yung practical yung manliligaw sa inyo. Yan. Dapat siya marunong siya magregalo ng bulaklak. Pero yung bulaklak na mapapakinabangan mo, di ba? Ayan di ba? Bulaklak ng kalabasa at dahon ng saluyot. Di ba? May flowers ka na. May pagkain ka pa. Wow, di ba? Lalagay ko na po ito ay. Sige. Labong. Hmm. Ilaga muna natin. Hindi kayo direct na lang. Agad lang mambalikas kasi. Tapos ano pa, sir? Ilaga lang yan. Saglit lang yan. Sige. Para hindi mapait. Naliwatan niyang pait, sir. Very Hindi good, po very yan good. mapait. Pakukulang muna natin. Para hindi po siya mapait. Tsaka may mga technique po sila dito. Pag pinakukulang mo, hindi dapat tinatakpan. Pag tinakpan mo daw, mapait pa rin daw. Ayan. Ayan. Tinatanggal lang yung pait ng labong. Ayan. Ayan. Hayaan mong lumabas yung usok. Ayan. Sabi nila. Naniniwala rin ako. Ayan na siya, napakuluan na. Ito pwede na po ito. Pwede na pong gulay ito. Video na Okay. Okay na Alright. Labong. Hmm. Labong na gulay. Aray. Okay. Yan ang recipe ni sir. Sana yung saluyo natin, sir, Andun na, nahugasan na sir. Bulaklak ng kalabasa, guys.
Ang secret recipe ng mga panggalatok. Fish sauce. Pangasinan's best quality. Boneless bagoong. Kukulo na po. Yes. Ayan. Lagyan po natin ng bagoong. Okay. Pina-technique ng mga karamihan dito sa atin. Yan. Palong-palo yan. Lagyan natin ng saluyot. Yun! Kukunti sir ang sabaw. Pwede na yan. Malapot. Masarap yan. Masarap. Malapot-lapot. Malapot na po. Yan. Siyempre, yung malapot-lalapot na madulas. Saluyot. Yan. Saluyot po ito ay. Alright. Saluyot. Yan. And then, borak. Oops! Yun, oh. Mga teknika ni Ate Ami yan. Ni Mga lutong probinsya ho yan. Sir RG po ito. Yan. Ito ang gustong-gusto niyang ulam. Oh, yes. Alright. Ito po ang gustong-gusto niya dahil Masustansya malapot na madulas daw, masustansya. Vitamin, ano pong vitamin ito, sir? Hindi ko alam kung ano yung ang vitamin. I-research pa natin yan bago tayo sumagot. Sige po. Alright. Yun, no? Yan, medyo malapot-lapot na, sir. Uy. And then, bulaklak po ng kalabasa. Pag luto, kulo ng konti, saka na natin. Oy, okay. Ay, kumukulo. Lutuan pa natin, sir, ba? Okay. Tingnan na natin yung sabaw na. Uy. Oh. Huwag mo Sige. mong kunin ng video Ano naman, maya? May yaya pa eh. Yun, no? Uy. Oh, eksakto lang sa Uy, tamang-tama daw. ano lasa. Pero wala pang ano yan, wala pang magic. Sarap. Oh, wag nang may magic. Sir! Yeah, ako nang bahala dito. Yun. Next na ho to, ihulog na ho natin tong bulaklak ng kalabasa. Alright. May ginawa si Ate Ami kaya ako muna nag-video, nagluluto. Busy siya. So, ayan. Pansinin nyo po sa mga video ho namin, lagi ho kami may bulaklak ng kalabasa. Kasi masarap po. At masarap po talaga siya. Tsaka dito sa province namin, parang tradition na ho yung every lunch gulay po ang ulam mo. Unless may bisita ka, gusto mo magkarne. Ano, dito sa amin kasi laging gulay ang lunch. Sinasamahan din ng karne or fish. So kami kasi mga matatanda yung kasama sa bahay. So gulay and fish. So, alright, dahil lang kumulo, timpla natin ng asin, paminta. And papatong natin yung fish. Grilled inihaw na babarat. Ayan guys. Lutong probinsya ho. Alright, ilalagay na natin yung fish. Ayan. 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 Alright, sir. Alright, man. Yeah. Crispy. Sarap-sarap na na. Ayun, eh. Woohoo! Crispy ba? Yo. Alas 12 na. Oras na para kumain at tikman yung luto ni Ate Ami na labong na may pritong isda. Let's go. Yan. Kakain na tayo. Alright, kakain na tayo. Meron tayong suka. Sige, malabir-labir ka Meron naman. tayong fish. Fish! Meron tayong fish. Saka rice. Let's go. Hey, hirap ay aso. Yung cook natin ay pang kumain. Bahala siya. Yan. Sarap.
Talagang bukid. Napaka-crispy. Sausaw natin. Wow. Pakinggan nyo. Sabi nang daw niya mo, daw na kirana mo. Hindi naman si Pen. Alright. Kahit nagdanda na sa laso. Tayo na. Malapit Yun, to. 30 tablet. Uy, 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 uy. Taga-abang ng people. Naputang niyo na sa akin. Ito na yun. Big size.